Sa ko please padlong. Si hi te sa kong vlog. Bagong vlogger sa Mabinay manuyod. Saan hanap mo? What's up, super family, super migubay o karon for today's vlog. Ikot dire sa may Tabuay Bridge, which is Ora dito sa lalong, and then daw taas yun siya dito, padulong to siya sa may Tonta yung bandang Pikas ano siya kada sa Mabinay. Ayun ang sa ubos po nindot kan siya basin balik dito nindot ano siya ang Tabuay Bridge. Kaya siya blue kayo activity lagi ano siya ano nga datang sa namin lagi diri mga giam nga sugar ya kita lalu kena siya niya dengan dito nga side dagan kayo mong dive dayat taas po siya nga bridge ang urang unahan ayon mo palinta ka Pikas daig ana subos daig ana na motor din dito og hanang dagko nga sakyan kani sudalan og tubo kay mga product rate kan mas tubo ito na nangaligo dayon purigo pang wash og motor nang nagtug motor di ay sayo wala siya super fab wala siya ang view na ulaw rin ang paya kong pahay kung sa dito sa Pikas mo agi kung manahantang mo na ako for to continue sa super fab hapon naman dito ito lang umulan yan nihan sa pasang ganito gamay ngayon naghanap kayo mga sakyanan ng agi kay hapon naman yan pero rin dalan padulungsan para kay pagmustara ikan Mabinay. Ngayon asa na itong lang dili man sila muhay nindot kayo ano siya ang view muna ang dalan gikagag Mabinay pati sa Mabinay dito muagi ka dito Tayana siya taas siya nga Tayan ilarga na ang car ngayon ako maghanahinan ko paling ko speaker there's ang bus dito ang Tabuay Bridge. Ang sa'yo ngalan anong tay? May hapon sa'yo ngalan ang lugar kan dito? Tabuay. Tabuay. Kaning lugar diri ba? Kaning Sa ko please padlong. si hi te sa kong vlog. Bagong vlogger sa Mabinay manuyod. Saan hanap mo? Tatlong Tabuay dayon at unahan mukdomon sa dihay sa kong vlog tiyan pud mo kita mo sa YouTube ayun mura to super fab kay hapon naman super may gubay signing off kay mo ulit na po jote patrong gabi bye bye, thank you, subscribe.